Oy, good morning. It's Good What's for morning. Breakfast. And of course, favorite time ng morning mo to. Yes! So, dahil Tito Diego, Yes. kasama natin ngayon si Chef Niño Moreno! Yes, si Chef Niño Moreno. Good And morning. ang kanyang recipe for today ay chicken hamonado. Tama ba, Chef Hamonado. Niño? Chicken Hamonado. Chicken hamonado. Ano ba ingredients natin, Chef Niño? Ang ingredients ng chicken hamonado natin is, of course, chicken, soy sauce, calamansi, pepper. For the sauce naman, onion, garlic, ginger, 1/2 cup of pineapple juice, 4 tablespoons of vinegar, 4 tablespoons of ketchup, 4 tablespoons soy sauce, 1/2 cup brown sugar, and 1 cup chicken stock or water. At meron pa. At meron pa, yan. 2 tablespoons of cornstarch, ito yung pampalapot natin. And then, meron tayong star anise, cinnamon, carrots, bell pepper, raisins, and pineapple chunks. Yun na yung mga kailangan natin, Chef. Yes. Sige, paano ba gawin itong ating chicken hamonado? Ano yung ating first step? Ang una kong ginawa dito is, pinray ko muna yung ating chicken para medyo mag-golden brown siya. Oh, tsaka juices. Yes. Minarinate ko na nga pala yung chicken ng overnight sa calamansi at saka sa toyo and konting pepper. Yan, para medyo mas tumiim na yung lasa niya bago natin i-saute sa sauce natin. Or, overnight? Yes, overnight. Para mas maging malasa yung ating chicken. And then? And yan, para sa sauce, yan, ginisa ko na una yung ating luya. Yes, para medyo pang tanggal ng lansa ng ating chicken. Then garlic. Then sunod ko na yung ating onion. Onions. Yes. Pag medyo translucent na siya, ibig sabihin luto na siya. Then sunod na nating ilagay yung iba pang mga ingredients para sa sauce natin. Yan, yung ating soy sauce. Sauce pa lang, malasa na to, Chef. Toyo, Diba, no? Paborito ni Kiki. Pwede na to sa kanin, di ba? Yan yung pineapple juice natin. So parang ano to, no? Parang tocino, pero Yes, ham parang style. ham style. May sweetness. Chicken na tocino, yan. Yan yung ating brown sugar. Bakit brown sugar, Chef, yung ginamit mo? Pwede ba ang white? Pwede May rin naman- pagkakaiba ba? Iba kasi yung ano eh. Yung Texture, tsaka yung lasa. Tsaka yung lasa ng brown sugar sa white. Brown sugar May is the certain way. flavor ang brown sugar, like molasses, very close. Ano to linagay mo huli? Yung ating What's that? Star anise. star anise and yung ating cinnamon. Parang humba. No? Parang humba pala to. Parang Yes, ano, no? Oo, very close. Ito na yung chicken. Kasi nilagay na So natin. maganda dyan kasi kicks, no? Pre-fry ni Chef Niño eh. So medyo crunchy, crispy na siya eh. Sarap nito. Kasi may sauce, matakaw sa kanin to, friend. Para Ayan. makakailan Ito, ano to, po ano to, ano to? Yan, nilagyan ko muna siya ng water. Pagdagdag ng water. Pagdagdag. Ano to, stock broth pwede din? Yes, pwede rin. Pwede rin. And then, konti na lang ang cooking time, no? Yes, konti na lang. Mga gano'ng katagal natin 5 to to, 10 Chef? minutes. 5 to 10 minutes. Yan yung sauce, oh. Oh, look at that. Oh, yun. Yan, lagay ko na yung pineapple chunks natin. And nakakapagdagdag din ng lasa yung pinaka-juice nung ano eh. Nung Nung pineapple chunks. Yes. Alright. Tapos... So, yan, simmer lang. Then, susunod nang ilalagay yung ating iba pang mga ingredient. Like yung carrots, and yung green and Red bell bell pepper. Ayan. Ano yung Tapos dinagdag mo, yung, Chef? raisins. Raisin. Raisins. Tapos yan na yung ano, yung Cornstarch. cornstarch natin pero Pampalapot. para lumapot yung ating sauce. Parang yung mga gantong pagkain, ano, Chef, ano? Parang very comfort food ang dating. Yes. And ito, kagaya ngayon, magki-Christmas.
Ayan na. Pero parang kulang ng sauce eh. No? Parang gusto ko pa ng Diba? Itagdagan natin mamaya. Doon pang natira. Yun Ilagay mo sa ano, sa bowl. Teka lang, may dala ka pang iba. Ano to? Ayan yung crispy tawilis ng kusina sa garahe. Then we have everlasting and yung... Everlasting naman to. Yes, everlasting. Okay, ano yung kahapon? Ganon din may everlasting. Tapos, ito yung sinasabi mo, chef, ano, na sa Marikina Sa Marikina, kilala. authentic talaga naman. So talagang everlasting, talagang meron sa Marikina niya. Marikina mo talaga. Okay. Pero ano itong dala natin? Yan ang goto bagnet sa bawal. Goto bagnet. Goto Diba? na? May bagnet ka pa. The best Saan ka pa? of both worlds ito. Sa garahe. Ano yung tawag dito sa parang cup ninyo? Yan ba yung ano, bao ba yan? Bao, coconut shell. Ito ba yung ginagamit sa pangbunot ng ano? Yes. Ang ganda ah. Ayan, kami rin ang gumagawa niya. Wow! Uy, Chef Niño, teka lang, di ba? Mga social media accounts natin. Yes, pwede niyong visit yung social media account namin, yung Facebook page namin, Kusina sa Garahe by Chef Niño. And you can contact at 0919-951-8977 and 696-3391 para sa mga reservations and Mga advance orders. Ayun, alright. May mga gusto ka bang batiin, Chef Niño? Yes. Family and friends? Una-una, binabati ko ang family ko, mama at papa ko na nanonood ngayon. Yung mga kaibigan ko, Philippine Chef Society. Especially sila, Chef Tekia, Chef Mel, Chef Ferdy, and special thanks to Chef Loida. Mga suki natin yan. Yes. Yung mga pangmalakasan. And yung ugnayan, migrant na family ko sa Taiwan, especially kay Tatay Joy Tahonera. Alright. And Thank you. Happy Sige na. anniversary din sa 38 years anniversary Yes, sa dating sa daan. dating daan. Maraming salamat, Chef Niño Moreno.